kaibigan na kamalasan sa daso at ngayon ay that's right, kita nyo sa title. Let's guys, mag-unboxing na naman tayo ulit. So ayun, bumili naman ako ulit ng headset guys. Ayun no. So ayun, nasa siya boxing ko pa nabuksan. So ito. So ayun, so Kuya Sansin, meron ka namang headset. Ayun guys, kasi ayun na gumana Like, ayun na gumana ang headset. I mean, di na gumana yung dito. Pero dito, gumana. Hits nyo. Basta yun, hindi siya gumana dito guys. Dito lang yung gumagana. Na yun, basta yun guys. Siguro na-gets nyo. So ayun, bumili ako ng panibagong headset. So ito, buksan na natin to. So kunin ko lang tong cutter. So tika lang. Tadadang! Cutter! We have a cutter! Tika lang. My God, it's been a while na mag-unboxing tayo ng dito. Mga gamit. Ayan. Ito na. Buksan na natin to guys. The moment of truth. Maganda pagka-package niya guys. Ayan o. Makapal. So ito. First cut. Dito tayo. Ayan. Excited ko na to. So kung gusto nyo to guys, I will po need the link in the description kung gusto nyo bilhin tong headset na to. So ito. Ayun na siya guys yung nasa loob. Yan headset. Which is to guys yung ear type which is over the ear. So gusto ko kasi ang over ear hindi siya mabasa sa tenga. Ayan. Kasi ito sa akin hindi siya over the ear. Yan. Ito na. Oh my God. Oh my God. So ito siya guys, Pansan siya, Pansan. Kaya kita nyo guys, yung brand name niya Pansan. Baka naman Pansan. So, meron siyang RGB lights guys. Ito siya. At saka ito yung specification niya. Ayan o. Kung gusto nyo i-post nyo na lang itong video na to. At saka dito naman, so meron siyang pilian ng color. Ang pinili ko which is black kasi favorite kong black. Or blue yan. Kasi walang blue So, black na lang pinili ko. So, ayun. Ito na. Buksan na natin to. Here we go. Let's go. Oh my God. I can't wait to try it. Oh my God. Ito na. Oh my pa. Mayroon pang dito. Sulupin. Oh my God. Sheesh. Wala na bang laman? Wala nang laman guys. Walang manual. Ito na siya guys. Wow. Oh my God. Oh my God. Ang ganda ng tignan. Ito. Ito siya guys. Pansan. Okay, try na nga natin. Oh my God. Ang ganda ng paglagay. Takpan talaga yung yung tenga. Yun takpan talaga. Hindi ko para sa isa. Hindi siya matakpan sa tenga. Sheesh! Tignan natin to. Umiilaw ba siya o hindi? Kasi I like umiilaw guys no? So bali, saksak na natin to guys. Ito. Saksak na natin to. Unahin natin ang USB. So isaksak na natin itong USB guys. Tignan natin umiilaw ba siya o hindi. RGB to Tignan natin. The moment of truth. Umiilaw ba siya? Ay, ayaw. Ay, ayun na. Umiilaw siya guys. Oh my God. Ang ganda na tignan. Oh my God. So go, it's so cool. Ito naman guys pati yung mic, umilaw din. Pula, tsaka nasa loob din. Umilaw din Kita nyo dyan? Damn, that's so cool dude. Testing na naman natin tong mic guys. Okay guys, so bali ito na yung tunog sa mic. So ito na po, testing 3, 2, 1. God dang it, ang ganda ng tunog. Parang nagkadulugdog talaga. Ito, nagustuhan ko na talaga guys itong headset nito. Kasi kadulugdog yung sound So yun, hindi ko para dito sa isa hindi nagkadulugdog. So ito, so bali ito na yung mic guys. Testing 3, 2, 1. Which is dito. Ayan, hindi dito sa ating BM800. So, ayan, kung gusto nyo itong i-try to or bilhin to guys, so yeah, I will put the link in the description nito, itong saan ko nabili, sa Shopee. So, ayun, so I guess dito lang muna ang video. So, sa amin dyan kung dyan, please yung kanal like dyan, ma-share na subscribe yung light notification bell dyan. And yun lang guys, thank you for watching and I'm out sa this out. Dyan